Ay, okay na, okay na, okay na, okay na. Dito. Okay na? Ma'am, naka-start na to. Wala pa yata. Kailangan ba nakaganyan? Isa Nakatayo lang. po dapat yan. Nakalagay. Nakalagay sa taas, live, kulay pula. Okay na? Nakikita na ba? Wala pa mong kay, pero wala. At wala pa. Tingnan ko mga. Hindi ko alam to eh. Ngayon pala ako magaganito eh. Ito oh, huwag ka na magpakahirap dang. Ayan oh. Ay, ayan na po. Naka-start na po pala eh. Kasi wala pa kay Roma. Meron na rito 1. May isa ka na ang Waiting viewer. lang tayo. Waiting. Waiting lang po tayo. Waiting lang po. Kasi na. Wala ako. Wala ako. Open kaya natin cellphone ni ma'am. Ma'am, open ko kaya. Para tingnan nga natin. Yun. Ayun na pala eh. May 1 viewers na po tayo. Isang viewers na. Ay, okay na, okay. Na yun, ikaw pala. Ako naman ako mawarak sa po. Hindi siya pwede ipaganon, pahalang, hindi pwede. Hindi. Kasi po magtatagilid din po yung phone nila. Ayun kanina. Ayun. Apat na po. Apat na. Just keep on watching lang po Just keep sa on mga watching po. viewers. Dire-diretso lang po tayo mamaya pag medyo madami na sila. Okay na yan? Ayan. Okay na yan. Tara. Ba't ayaw niya mag-log in sa akin? Hi po sa viewers namin. Ayan. Si Roma, nag-iisang viewer. Ayan po. Huwag ka magalala, magiging dalawa tayo. Ayan. Sana po maging marami sila. Hello. Ay, si Ate Beth, oh. Nanonood si Ate Beth. Ayan. Beth Swaberdes. Hi po kay Ate Beth Swabber. Sayo muna kayo. Ah. Si Ma'am Risa nanonood. Risa Villaneda. Sumasayaw po. Okay na yan. Okay, game na po. Oh, umpisa na po Compress natin. konti, compress. Hindi makita sa Ate Loris. Kaya pwede ipaganon ko siya. Hindi na higit Hindi eh. po, kasi po tatagilid din po yung... Oh, sige, sige. Kaya na kayo na. Dikit-dikit na lang kayo. Go. Okay, mga sir, mga missis. Po, ako po si Edel. Ako po si Darisa. At ako po, si Loris. Kami po ang sales lady ng SSB Sinshok Bazaar Baler Ranch. Ngayong hapon po, nais po namin ipakita sa inyo ang aming mga paninda na maaari nyo pong gamitin sa araw-araw. Pero bago po kami mag-umpisa, nais po namin sabihin sa inyo na open po kami sa retailers, resellers, wholesalers. Price negotiable po tayo para sa bulk orders. At ngayon namin ang pagdidiscuss sa paninda. Umpisahan ko na bathrobe towel. Meron po kami ditong bathrobe towel. Available po ito dito sa Sinshok Bazaar. At meron din po kami bath towel na 6 na kulay. Pwede po siyang gamitin ng mga maramihan and maganda po siya, makapal. Saka maganda po siyang gamitin. Medyo ano po yung cotton na cotton po yung kanyang pwedeng
maramihan at isahan po ito, kaya maganda po siyang Away. Ang ganda rin po. Pwede rin po siyang panregalo sa mga mahilig din pong magregalo pag mag-iinaanak. Pwede din po siya. Ayan po. Meron din po tayong mga available na mga lighters dito. Meron po tayong wind. Ayan po siya. Windproof lighter po siya. Pwede po siya sa hangin. Ito po sa inyo. Ayan. Hindi po siya namamatay. Meron din po tayong new product lighter. Boss Just lighter. Ito po siya. Printed body po and dikaskas po siya. Ito po. Napakaganda, no? Ayan. Design. Ayan. Meron din po tayong torch lighter. Ito po siya. Ayan. Ito po. Ayan. Ito po. Ayan. Meron din po tayong ignition lighter. Ito po. Meron din po tayong butane gas fuel para sa pag-refill po ng ignition lighter. Meron po kaming 200 ml at 130 ml po. Meron din pong Fuji lighter fluid. Ayan po. Avail na po dito lang po sa Shinshock Bazaar. Mga ma'am, mga sir, open po kami araw-araw. Ang Shinshock Bazaar po, araw-araw po open. Mula po linggo hanggang lunes, wala pong lockdown. Yung pagbibigay ng serbisyo sa inyo, magsadya lamang po kami kayo sa aming tindahan. Ini-offer ko rin po ito sa mga driver. Pwede po natin siyang gamitin sa mga napaplat ng gulong. Pwede siyang gamitin sa tubeless and non-tubeless. Ang paggamit po nito, ipapasok lang po natin siya dun sa may pito, at the same time maghahangin na po siya at matatakpan na po niya yung mga butas. Masisilant na po niya yun, kaya po maganda siyang gamitin. Avail nyo na Bazaar. Ayan po. Available din po sa atin, mga misis, ang baby wipes. Meron po kaming tatlong klase ng baby wipes. Meron po kaming Dongbang. Ayan. And Nivea baby wipes. Available din po sa amin para po sa mga mahihilig magpaganda ng buhok, ang Lightness Keratin Hot Oil. Para po sa mga gustong gumanda ang hair dyan, like mine. Meron din po tayong Collis Ice Mud. Ayan po. Avail na po kayo ma'am. Dito lang po sa Kinshop. Ayan po. Para sa mga gusto pong mag-inquire at umorder, ito po ang aming mga cellphone number. Ilagay nyo na po sa mga cellphone ninyo at isave po. Ito po 0933-855-8480 at 0955-50-251-65. Iyan lang po, at pwede nyo rin po kayong mag-chat or mag-personal message sa aming Facebook account, Shinshock Bazaar Baler. At ang aming pong profile pic ay cartoon character, si Dennis po ng Ghost Fighter. Yan, available din po sa amin mga ma'am, mga sir, fresh na fresh. Yang fabric conditioner, ito po. 850 ml. Sulit na sulit po yung ating gagastusin dito. Marami na po tayong yung mga damit po natin, long lasting po yung amoy niya. Magtatagal po siya. Yan. Meron din po tayong Meow Soap. Maganda po siyang gamitin, lalo na po sa mga may kati-kati ang balat. At hindi lang po siya gamot sa mga nangangating balat, kundi nakakakinis din po siya at nakakaputi. Kaya bili na po tayo ng Meow Soap. Dalawang klase po siya. Mayroon po tayong lemon mint and fresh papaya. Mabango po siya at maganda. Kaya avail na rin po nyo to. Meron din po kaming Wawang Katol
urig na urig pa sa asawa mo. Meron meron din po kaming bagong katol na Yandy, baka gusto nyo pong itry. Scented jasmine flavor po siya and safe po siya for ayan po siya. Try nyo na po, avail na po kayo. Ayan. Ayan. May sa mga nagtatanong po kung saan po matatagpuan ng Bazaar Baler Branch po ay matatagpuan po sa harapan ng bagong palengke, sa gilid po ng dating bangko ng Producer Bank. Dating ba? Ayun po. Barangay Pingit Baler po. Yan. Available din po sa amin ang kojic acid. Maganda po siyang gamitin sa mukha. Katulad ko po, ginagamit ko siya. Kasi nakikita ko po yung resulta niya, maganda siya. Kaya kung ako po sa inyo, avail na po niyo ito dito. Hindi lang siya mura, maganda pa. Siguradong hindi po kayo magsisisi pag kojic po ang inyong ginamit. Ang kojic ng Sinchok Bazaar. Ayan mga misis. Available din po sa amin sa mga gusto pong makatipid ng mahilig gumamit ng tissue. Ito po. Save pack tissue po. 40 pieces na po ang laman niya para po sa may mga hotel dyan na gumaano. Ayan. Gusto ng maramihang tissue. Meron din po kaming by tissue. Ito po. Ayan. Oh, meron din po akong car freshener. Display po siya. Kagaya po sa asawa ko, medyo maarte po yung sasakyan. Gusto po noon, ayaw niya yung medyo may amoy ang sa loob ng sasakyan. Kaya po ito, nirecommend ko po ito sa aking asawa ng maganda siya na mabango. At paniguradong tanggal ang odor ng inyong sasakyan. Kaya avail na rin nyo ito dito. Sa mga meron pong babies out there, yung mga baby po, ayan, meron po kaming chamomile oil. Ito po, aceite de mansa lilia po. Sa mga, para din po siya sa mga sensitive yung tiyan, ayaw pong uminom ng gamot. Ayaw nang uminom ng gamot. Ipapahid lang po. Ipapahid lang siya sa tiyan and konting minuto lang po makakaramdam na po kayo ng ginhawa. Ito po sa mga pampaganda ng buhok. Meron din po kami new product. Available na po siya dito sa Sinchok Bazaar, Baler Branch. Hair serum, lightness. Meron po kaming dalawang klase. Argan oil and organic hair serum. Ayan po. Para po sa mga damaged hair. Ayan. So habang piniprepare po nila yung kanilang mga i-discuss pa sa inyo, inuulit po namin. Sa mga gusto po mag-inquire sa mga special orders po, tumatanggap din po kami ng mga special orders. Mag-text lamang po kayo at i-save sa mga cellphone nyo 0933-855-8480 at 0955-50-25165. Pwede nyo rin po kami i-chat or i-personal call sa Messenger, Sinchok Bazaar, Baler. Ayan po. Available din po kaming 4 na kulay. Ayan po. Meron pong black, cyan, magenta, and yellow. Ayan po. Per liter to. Per liter po siya. Avail na po kayo. Ayan. Available din po sa amin ang Sakura Spa Salt. Sakura, kabango. Gamit siya sa kilikili ko. Kaya, bili na po kayo. Hindi lang po siya sa pangkilikili, para din po sa singit. At sa mga tuhod, alak-alakan, siko, at mga leeg. Kaya, avail nyo na po ito. Paniguradong puputi ang kilikili nyo. Ayan. Meron din po kaming call bell. Yan. Ideal po siya sa mga tindahan. Ito po. Yan. Meron po tayong 3 klase. Call bell dyan. Ito po. Ideal sa restaurant at sa tindahan. Ito pa po yung isa. Medyo maganda po siya. May kulay.
cream. Pwede rin po sa mga mag-ice cream. Yan. Pantawag ng mga customers. Yan. Ayan po. Available din po sa amin ang Dawnong Trongson. Trongson liniment. Para po sa mga may rayuma dyan, sa mga masasakit ng mga rayuma at tumatanda na, hindi natin mapagkakaila. Ayan po, avail na po kayo, effective pa sa'yo. Ayan. Meron din po akong tonic. Gamit po siya sa ating buhok. Hindi lang po siya mabango, pampakapal din po siya. Kaya naamoy ko nga po yung buko eh. Ang bango na. Kumakapal pa. Kaya i-recommend ko ito sa inyo katulad sa asawa ko. May mga sakit na kati. Kati-kati. Tama. May mga sakit na Sa, kati. May Mga mga nangangati. sa mga may nangangati dyan, eto, may sagot ako dyan. Wax scrubber. Ganto lang yan. Kamutin lang natin siya. May tatlong klase. May kamot dito at may kamot dito. Kaya, bili na po kayo. Murang-mura lang siya. Kaya, mga misis, mga sir, bili na. Avail na. Yan. Since may COVID po tayo, kailangan po natin ng protection. Meron po kaming face shield. Po, meron tayong dilaw, violet, yellow green, red at orange. Ito po. Yan. Siguradong safe na safe. Hindi lang po mapapakapal ng inyong kagandahan. Katulad po niya, kahit po meron siyang proteksyon, kitang-kita pa rin ang kanyang ganda. Kaya, bili na. Meron din tayong Alcosafe, alcohol, iyan. 70% solution po siya, so sure po tayong safe na safe tayo talaga. Bukod po dito, mabango po siya, maganda siyang gamitin, long lasting po yung amoy niya. Isopropyl yan. Meron din tayong face mask. Yeah. Meron po tayo, available po sa atin per box po. Ilang piraso po? 50 po na piraso. Mas makakamura. Pero kung nagtitipid naman po tayo, meron po tayong buy one, meron po tayong buy 3, get 1. May free na po siyang isa. Bumili ka ng tatlo, may free kang isa. Oh, ano na? Ayan. Yung charger. Meron din po tayong rechargeable charger. Battery Kodak. charger. Battery charger. Rechargeable battery charger. Pwede po tayong mag-charge dito ng mga battery. 2A tsaka 3A. 2A po. Para po siya sa 2A at 3A Battery. battery. Ito po. Meron din po kaming date stamp. Pwede po natin gamitin to. Para po malaman natin kung kailan tayo huling niregaluhan ng ating mga jowa. Ayan. Dito. Available din po sa amin ang kumot. Kumot para sa mga nilalamig dyan. Nilalamig na ang jowa. Ayan po, meron po kaming sizes. Double size po. Double size. Meron pong single. May available po sa amin yung mga sizes na gusto nyo One po. size lang yan. One Isang size. 80 by 90. 80 by 90. Ayan po. 3 in 1 ba yan? May nagtatanong po, ito po yung number namin, 0933-855-8480. At yung isa pa po, 0955-50-25165. Yan po yung number po namin. Pakisave na po sa inyong mga 4 in 1. cellphone. 4 in Para po 1. sa mga special orders. Bedsheet, bed cover, tsaka punda. 4 in
Ayan, available din po sa amin ang bedsheet set na po siya. 4-in-1. 4-in-1 po siya. Bed Ayan. cover. Bed cover. May cover na po siya ng pillow, Bed may cover. kumot, may bed cover. Ayan po. Avail na po kayo. Muraita lang po. Wala na po. Ayan. Paano ka O yung natin? space nyo na, yung sa huli. Yung sa huli. Paalam na, paalam. Hindi pa naman. Yung sunod sa huli. Yung, hindi nyo nababanggit yung tumatanggap yung special order. Natanggap ko yung kanyang special order. Ako na po. Ito yung huli. Available din po sa amin ang aming kasirola. Ayan, may kasirola rin po kami rito para sa mga misis na laging nasa kusina. Bili na po kayo, muraita lang po. Kayang-kaya ng budget. Ayan. Mga ma'am, mga sir, pinapalam po namin sa inyo na tumatanggap din po kami ng special order. Bisita lang po kayo dito sa Sinshok Bazaar, Baler Branch para sa iba pa pong inquiries. Yan. Madali lang po mahanap yung aming tindahan. Saan po? Ang amin pong pwesto ay sa tapat lang ng mismo ng bagong palengke ng Baler, katabi po ng dating bangko. Makikita nyo po yun sa karatula namin sa itaas. Bukas po kami araw-araw at ang cellphone number po namin 0933-855-8480 at 0955-50-25165. Nagpapasalamat po kami sa mga nanood at manonood pa ng aming live selling video. Pakishare naman po sa mga kakilala at kamag-anak. Maraming pong salamat. Sa susunod po ulit. God bless po. Bye-bye. May nagtatanong pa, meron lang daw po ba? Chat nyo na lang. Chat nyo na lang.